po sa inyong lahat and welcome to Lauren's Kitchen. Today, gagawa po tayo ng no-bake mini Oreo-Strawberry Cheesecake. Okay, simulan na natin. I-mix ang melted butter and Oreo crumbs. Haluin mabuti until ma-absorb ng biscuits ang butter. Ilagay sa pan ang mixture. And spread it evenly hanggang sa makover ang buong bottom ng pan. Maglagay ng mainit na tubig sa isang bowl. Ipatong ang cute na glass. Lagyan ng 1 tablespoon hot water at gelatin powder. Haluin mabuti hanggang matunaw ang powdered granules. Sa isang malaking bowl, ilagay ang cream cheese at icing sugar. I use hand mixer para madaling ma-mix ang icing sugar at cream cheese and also to save time. I-add ang gelatin mixture, fresh cream, at vanilla. Mix it well hanggang maging soft and smooth. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel at sa mga nag-subscribe na, maraming salamat po. Okay, smooth and soft na ang ating mixture. I-add na natin ang Oreo crumbs. Ilagay na natin sa pan ang mixture and chill it for 3 to 4 hours or overnight. In decorating a cake, nilagyan ko ng parchment paper yung buong cake, covering yung half lang. Ano daw? Yun nga, kinover ko lang yung upper portion and then yung lower portion, kinover ko naman ng Oreo crumbs. Para pag niremove mo yung parchment paper, pantay sila lahat. Okay, gagamit tayo ng Oreo biscuits at strawberries to decorate the top of the cake and some chocolate bars. You can use any toppings kung ano ang prefer ninyo. Yummy! Ito na ang ating no-bake mini Oreo-Strawberry Cheesecake. Hope you enjoy it. Until next time, if you have any questions and suggestions, please write it down in the comment section at sasagutin ko po yun lahat. Thank you!